ko din ha. Padong din. Tatay. Pwede. Sige, kaya pa, kaya na. Kaya ni mo. Oh, sila Lula nag. So, nice ang weather no sa tuwa. Kaya? Ano ikaw asa kalatay ko. Pag mahulog. Sige. Ganda ng tubig. Ito yung Father Quilly dito sa Paderborn. Nakalusot. Diyan, ano yan dyan? Swim bath. Pwede mag-swimming. Which one? Yung isa doon. Ano yan? American football? Pero silang dalawa lang naglaro. Soccer? Uy! Come here. May dalawang may ano ba yun? May tatlo. Bibi akong nakita. Mataba, mapayat. Payat ang mga bibi. Hindi man yan bibi. Swan man yan. Ganda nila tingnan.
Subukan daw niya akyatin. Ala. May unggoy. Uy, sasaka. Ang unggoy, haba ng buhok. Umakyat ang unggoy. Unggoy sa paddleboard. Ganda ng panahon ngayon.